Hello and welcome once again to my YouTube channel. This is your Queen Bee, Brenda, na pinapakita ko sa inyo ngayon yung magagandang sunflower ni Doc Sharin. Siya po ang nagtanim dyan sa mga yan at napakaganda, hindi po ba? Very maaliwalas sa mata at marami siyang bulaklak. Ayan, nasa harap ng kubo. Ito naman yung ating mga mahoganis na itinanim sa malapit sa bakod. There is 500 pieces of trees na naitanim dyan. At hindi lang mahoganis ang itinanim natin dyan, kundi mga fruit trees. Maraming mga klase. May kasoy, may guyabano, at may atis, may marang, may langka, may kamyas, mangustin. O ito yung atis. Meron na siyang bulaklak actually. So kung nakasurvive yung mga bulaklak na yan, mamumunga na yan this year. So may mangustin, meron kaming lemon, may kalamansi. Ito yung lemon, may bunga na rin pala siya. May kalamansi, may kiat-kiat, may duhat, santol, chiko, at mga sampalok. Alam ko mga maliliit pa yan, pero at least nasimulan na nating magtanim at alam natin yung kasabihan na sinasabing kung may itinanim ay may aanihin. Ayan, nag-aanin na nga sila ng mangga. Tira lang ito ng mahangin na panahon. Hindi actually ito na-sprayan ng pampabunga, pero at least may konting bunga pa rin at may nakain silang konti. Ito naman si Don Viet, ang kanyang kaibigan na nagkakabit, at mga kaibigan natin na nagkakabit ng solar panel para sa light natin. Ang galing ah. Umakyat talaga sila sa bubong. Wow. Ingat lang. Ingat. So, ito na yung mga kambing ni Kuya Doms. Inilabas ni Don B sila para makapaglaro dyan. Kasi, syempre, pag nakakulong nga naman, boring. Ayan, si Doc siya, nagpapakain ng mga kambing. I think feeds yan at saka mais ang pinapakain niya sa kanila dyan. Nag-aagawan na sila. Masaya ang mga kambing. Mabubusog sila dyan. So, ito ngayon, so far yung maipapakita nating mga updates at progress. Slow muna yung progress natin ngayon kasi wala tayong funds for now. Mag-iipon muna ulit tayo bago maituloy yung fish pond. Although yung fish pond is already na-dig na siya, na hukay na. Hihintayin na lang natin yung tag-ulan para ma-try natin kung mag-i-stay yung tubig doon. And then we will try to put some fishes in there. Tilapia at saka hito. Yun ang balak ilagay doon ni Kuya Doms. Kaya enjoy lang itong mga kambing, nakakatuwang panoorin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-hit ninyo yung like button at mag-subscribe na rin sa channel ko, Brenda T. Navarro. At i-hit ninyo yung notification bell, piliin ninyo yung all para bigyan kayo ng notifications every time na mag-upload ako ng mga bago. So, salamat sa inyong lahat. Stay safe always and God bless. Ito yung kambal na bagong blessing, brother and sister.